Please update us, sir. Sana po tayo sa preparation for the October Barangay and SK election, sir. Ganun pa rin po, nasa pinakamataas na tayo na paghahanda sa ating pong Barangay and SK election para sa October 30. At syempre ang ating pong inaasahan na pagdagsa ng mga kababayan natin nakakandidato ngayong August 28 hanggang September 2 yung filing ng kanilang Certificate of Candidacies. Ngayon po, at the same time, magpapatawag ang COMELEC ng command conference sa ating AFP at PNP upang mas maplansya natin at malaman kung ano mga areas of concern, ano yung mga lugar na pwedeng magkaroon ng kaguluhan, bantayan at ano ba ang peace and order situation ng buong bansa. Opo. Sir, while at it, ang Negros, sir, ay will be under COMELEC control, sir? Paano ba ang sistema dyan? Yung Negros Occidental, yung Negros po, ano po, una natanong tayo dyan po sa committee ng Peace and Order and Dangerous Drugs ni Senator Bato de la Rosa. At siyempre, pinupursigihan din ni Senator Tolentino na ipostpone ang barangay and SK election dyan po sa naturang probinsya. Yung naging kasagutan po natin, number one, wala naman pong problema. Ang COMELEC is always very supportive ng kahit na anong initiative para lang po maging maayos ang isang halalan sa isang lugar. Kung kaya nga lamang po, yung kapangyarihan ng COMELEC na mag-postpone ay hanggang 30 araw lamang, 30 days lamang po mula sa election. So siguro po hanggang November 30. Ang naging kasagutan po natin sa diretsahang katanungan, kung talaga bang pwede ma-postpone, ang sabi po natin, hindi natin muna yan sasagutin sapagkat may mga legal issue po kasi, Sir June, na dapat masagot muna, katulad ng number one, sadya bang merong serious reason to postpone the barangay and SK election doon sa probinsya. Katulad po ng insurrection, rebellion, violence, terrorism, kawala ng mga election paraphernalia o kaya yung force majeure na tinatawag and other similar causes. At the same time, ang katanungan din po, Sir June, ay kung sakasakali mag-postpone tayo, paano yung mga incumbent officials doon? Sila ba ay in holdover capacity? Ang COMELEC po ay walang kapangyarihan para doon sa holdover capacity, dapat po kasi batas yan. At the same time din po, yung bang mga pangyayari ng violence na tinatawag terrorism, kailan po ba dapat nangyari yon? Ito po ba pwedeng nangyari prior to the election period o dapat nangyari after the election period? At yan yung mga katanungan na dapat masagot. Legal issues po kasi yan. Pero sa part po ng COMELEC, ang gagawin po natin, kami po ngayong darating na Hunyo at July, magpapatawag po tayo ng mga pagdinig doon po sa probinsya, sa iba't ibang bayan at barangays. Aalamin natin ang pulso at sentimiento ng mga kababayan natin kung talagang gusto talaga nila magpa-postpone ng barangay election sa probinsya nila. Okay, done na tayo sa ballot printing at meron na tayong napili, sir, na magiging bagong vote counting machine. Ballot printing, yung pag-imprenta po natin ng balota ay tapos na po tayo doon sa kabuuan halos, pero meron pa po tayong 1.4 million na i-imprenta. Kung bakit hindi natin itinuloy yung pag-iimprenta dapat nitong Mayo ay sapagkat Sir June, nagkaroon po kami ng findings doon sa ating tinatawag na AFIS, Automated Fingerprint Identification System, na nakakita po kami ng 491,000 double or multiple registrants. Ang ibig sabihin, nakita po natin yan sa buong Pilipinas, sa iba't ibang parte ng ating bansa. At kung kaya naman, ang ating pong Election Registration Board, sila po kasi ang pwedeng magtanggal ng mga pangalan niyan sa bawat bayan, ay ating pong itasan ngayong darating na katapusan ng Hunyo na mag-convene upang tanggalin ang mga pangalan ng mga double or multiple registrants na yan at alamin talaga kung sadya bang sila ay parehas na individual na nagparehistro at nakarecord. Kung kaya hindi po natin tinuloy muna yung pong pagpag-iimprenta ng additional 1.4 million na balota para lang matanggal muna. At pag natanggal po yan, sa darating na Hulyo, itutuloy na po natin ang pag-iimprenta ng balota. Okay, sir, magkakaroon na tayo ng panibagong mga vote counting machine, sir? Ako, yung mga machines naman po, dahil una, sa ating pong barangay and SK, tayo po yung manual na eleksyon. Ay, oo nga pala. Gagamitin para sa 2025 elections, linarapat po natin, Sir June, para sa kaalaman ng mga kababayan natin sa Mindanao, na ibaliwala na ang 98,000 na machines na meron at pag-aari na natin ang Commission ng Elections. Dahil sa ating palagay, hindi na magiging effective ang mga makinang ito sa darating na 2025 election. Tayo po ay nagkaroon ng policy direction na tinatawag nating fast track, fully automated system with transparency, audit, and count. Na ibig sabihin, bagong makina, bagong sistema,
hopefully mapagbigyan tayo ng ating ehekutibo, ng ating kongreso, mapagbigyan po tayo ng budget upang mag-venture sa bagong teknolohiya na ito. Nilatag po namin noong mga 3 linggo na nakalilipas yung ating wish list na gusto nating makita sa bagong makina na hopefully pag po naging maganda at effective ang makinang yan, Sir June, ay gagamitin din natin yan sa 2026 Barangay and SK elections. Opo. Upang maging automated na rin ang ating barangay and SK sa susunod na eleksyon. At baka sakali, yan din ang gagamitin natin para sa 2028 national and local elections. Okay. Last 2 questions, sir, rolled into one. Itatanong ko lang, sir, anong take ninyo sa drug test sa mga would-be candidates sa barangay and SK? And your final reminder, sir, para sa lahat. Alam niyo po yung tungkol sa drug test na bigla po naging issue no nakaraang linggo. Ang naging komento po natin, Opo. Sir June, nagkaroon na po kasi ng desisyon ng Korte Suprema ilang taon na nakalilipas sapagkat tinry po ng COMELEC na i-impose yung pagpapadrug test at yung certificate na dapat naka-attach yung Certificate of Candidacy. Ito po yung kinwestiyon sa Supreme Court. Social Justice Society versus the COMELEC at saka po Pimentel versus the COMELEC. Ang sabi po ng Korte Suprema, unconstitutional. Nako. Yung ganyang klaseng requirement sapagkat sabi ng Supreme Court yan ay karagdagang qualification sa isang taong tumatakbo. Ganung wala naman yan sa saligang batas Nako. o kung ano mang umiiral na batas. Subalit, Sir June, hindi po porket yan itadeklara ng ating Korte Suprema na unconstitutional, wala pong makakapigil sa ating mga kababayan, sa mga kabarangay na mag-demand sa kanilang mga kandidato na sila ay magpakita ng drug-free test certificate. Ayun. At para patunayan na talagang sila ay hindi involved sa drugs o hindi sila gumagamit ng anumang pinagbabawal na droga. Wala pong makakapigil sa kanila. Yan po yung isang karapatan nila. Opo. And therefore, nasa sa kanila yan. Kung hindi makapagpakita yung isang kandidato, o hindi ibig sabihin, baka natatakot. Nasa kanila kung iboboto nila yan o hindi. Yan nga, sir. Sabi nga nila, alam na kung halimbawa ayaw naman magpakita ng clean bill of health, sabi nga nila.